Gunitan natin ang Suicide Awareness Month. Isang mahalagang paalala para mas mapalawak pa ang kamalayan tungkol sa mental health at para maiparating ang mensahe na hindi nag-iisa ang mga taong dumadaan sa mabibigat na pagsubok. Kaya ngayong umaga makakasama natin ang psychiatrist na si Dr. Catherine Tan upang magbigay linaw at kaalaman kung paano natin mas maiintindihan na matulungan at masuportahan ang ating mga kapwa na nakakaranas ng ganitong suliranin. Magandang umaga po, Doc Catherine. Nina, thank you for having me. So good morning sa ating mga viewers and listeners. And I'm glad na pinag-uusapan natin na yon yung topic na to. Oo nga, medyo mabigat itong topic, Doktor, at kadalasan ay ayaw pag-usapan, ano? Pero yun nga, kaya nga meron po tayong Suicide Awareness Month. At ngayong Setyembre, ito ay ating ginugunita. Gaano po kahalaga itong Suicide Awareness Month? So Nina, yung importance na nare-recognize natin ang Suicide Awareness Month para we are reminded na pag-usapan natin itong topic na to. So suicide is actually preventable. And suicide is usually an outcome of yung nagsasabay mga stressors natin and nagko-combine din ng mental illnesses din. So we would like to focus on suicide and sana yung to remove the stigma para mas pag-uusapan natin and sana mas supportive tayo sa mga loved ones natin who may be going through some difficulties din. Yes. And Doktor, ano po ba yung mga pangkaraniwang risk factors o dahilan kung bakit na naiisip ng isang tao na mag-suicide? So Nina, yung mga pwedeng dahilan para isang tao mag-consider ng suicide, well, first of all, i-consider natin may pinagdadaanan siya na an actual mental illness or mental health diagnosis. So may mga condition that can push us to self-harm or to have those suicidal ideations or attempts. So we can consider mga conditions associated with anxiety, with depression, with personality disorders, with substance abuse, or yung ibang addictions. So, there are a lot of conditions out there that we can consider. Aside from that, aside from experiencing all those conditions, minsan nagsasabay pa yung mga stressors natin sa buhay. So like mga finances, mga nakikita natin sa news na very disheartening, yung mga family problems, relationship problems, mga problems sa work. So pagpapatong-patong siya, pwedeng nararamdaman ng patient natin ay very hopeless na, pampabigat na siya. So pwedeng iisipin niya the only solution is death. So when we talk about risk factors naman, so there are certain factors na we would consider na higher chance na pwede tayo mag-commit ng suicide. So actually, yung gender natin, being male, kasi tendency, yung plan nila is usually more lethal compared to what a female patient would plan out. We would consider how suicidal a patient would be. So, how determined and how convinced na ang pasyente natin ay ito na yung way out niya. Yung how lethal, yung paano niya gagamitin ng self-harm. So, mas lethal, kunwari, yung paggamit ng baril kaysa pag-overdose natin. So, yung iba din yung accessibility. So, kung nakikita natin na yung occupation ng pasyente natin ay police. So, may access sa firearms, di ba? So, or maraming gamot sa bahay. So, very accessible yung mga means nila. And then, yung very concrete yung plan. So, kadalasan, when we are about to commit suicide, we have we are already preparing and then we're gonna carry out yung plan natin. And then, nakikita din natin na higher yung probability to commit suicide if there is a past suicide attempt already.
So higher risk na tayo when it comes to identifying whether high risk ba yung patient natin or mas moderate or low risk tayo. Pero self-harm is self-harm. So kahit yung sinasabi niya na hindi 100%, but definitely is a cry. It is a cry for help, and we have to take these actions very seriously. Yes. All right. So, in order to take the actions very seriously, kasi minsan, nakakaligtaan yung mga signs or warning signs. Doktora, sige, sa mga nakikinig po ngayon, ano po ba yung mga signs or warning signs na dapat bantayan ng mga taong malapit sa isang taong may tendency or may suicidal thoughts? So, kadalasan, Nina, lalo na yung mga kabataan natin, kasi mas open sila to seek help from mental health professionals. Okay. They would speak up. So sana tayo, mas active yung listening natin kaysa dinidismiss natin. So halimbawa, sasabihin ng friend natin, it's like, nalulungkot ako, parang depressed ako, and then yung sagot natin, it's like, ay nako, don't diagnose yourself. Oh, wala yan. Yeah, you're just sad. Tao, minsan Pahinga ka lang. compare ka pa. Yes, diba? So, pag we dismiss their feelings or we minimize their feelings, paano sila mag-open up sa atin when there is intense shame accompanied by yung mga symptoms na to? And then, halimbawa, yung pinag-uusapan, like talking about suicide openly. So, we know it's very taboo. So, halimbawa, something happened, everyone wants to cover things up. Pero hindi ba mas maganda na we openly talk about it? Hey, what can we do to understand the situation so that it will not happen to other people then? And then we can also see, minsan, makikita natin, nagpre-prepare na ang patient natin for suicide. So, yun nga, obtain a gun, or collecting pills, or going to the rooftop and tumitingin sa baba with that plan already. And then, sometimes also, makikita natin they may be giving away their valuables na. They're preparing na. Okay. And then, here's the thing, na people may not know about. So, you may find a loved one na depressed for some time. Okay. So, nag-isolate, hindi kumakain, hindi makapagtrabaho, and then for some reason, biglang nag-perk up. Okay. No treatment, no whatever, nag-perk up. That's also something that you would have to watch out for, kasi what if that person already made that decision, oh, my solution is I will kill myself. So kaya't nag-perk up siya kasi ika-carry out na niya. Yun yung way out na niya sa suffering niya. Okay, so two things, no? If they're isolating themselves, hindi ka kinakausap, tulog ng tulog, that's a risk, that's a warning sign. Yes. And then from that na, kunyari, gano'n siya, tapos bigla siyang nag-iba ng ugali, is also a warning sign. Yes. Biglang lumabas ng kwarto, yung mga ganon. Yeah, or yun nga, na kung dati parang low na low siya for some time, for a significant amount of time, and then surprisingly, oh, why are you suddenly perky? And without treatment, So, that's din. Kasi we actually have a lot of evidence-based treatments out there to help our patients who are experiencing suicidal ideation. Okay, so ano po ang papel na pwedeng gampanan ng pamilya, ng kaibigan, at ng komunidad? Let's say, whether it's a school, a barangay, di ba, o yung community nila, baka meron siyang club or something, para ma-prevent itong mga suicidal thoughts na ito. So, let's start with the family muna, Nina, So, yung family, well, we have to establish that bond. Hindi lamang siya na, basta you have 3 meals sa table natin and nag-aaral kayo, you should be so thankful already. Alam mo, Nina, napakahalaga yung relationship between parent and child. Na alam ng child na siya ay, valued, affirmed, loved by yung parent niya, not depending on ano yung output ng bata.
na siya ay unconditionally loved din. And maganda din sana, aside from that, kasi pwede naman tayo mag I love you, kasi like in the Philippines, I think there's a tally na Filipinos tend to say I love you 17 times per week. But That's a lot ba? that's a lot. That's a lot. But action speaks louder than words. So maganda sana you have that communication. You are open to hear the stories and the experiences of your child. And then instead of, di ba tendency nga ng parents ay sasabihan, you should do this and do that. Sana we listen. Actively listen. Be engaged. Be interested on ano yung mga experiences ng child natin. And then sa mga next sa iba sa community, like mga schools, mga church, mga friendships natin. So we would also want to keep an eye na, kasi usually nag-share na tayo na, hey, may pinagdadaanan ako. So instead of putting your friend down, intently listen, and then kung our friend is not comfortable telling our parents yet, I guess we would like to consider telling somebody of authority na who can help. So Yes. perhaps a guidance counselor. Yes. Or yung teacher natin. And then probably kailangan ito yung mga people of authority would have to cooperate with the parents then. So it has to be emphasized that it has to be a cooperation between the parents, the child, and then the educational system, the school. And then sa yung sa ibang community natin, all in all lalo na if we are suicidal, definitely we need to seek help from mental health professionals. And speaking, Doctor, of mental health professionals like you, marami pong natatakot na kumonsulta sa psychiatrist or therapist dahil natatakot raw silang ma-judge. Ano po ang masasabi niyo dito? That's evidence actually na sobrang stigmatized yung psychiatry and psychology. Kasi halimbawa, if you go to a cardiologist, do you feel shameful about it? Or an oncologist? Do you try to hide it? We would like to recognize na these are illnesses. There's something happening to your body part, which is the brain. And you are talking to not a faith healer. You're talking to a physician. Yes. There is something happening to our body. Yes. So, itong mga behaviors na to, kasi Nina, ang iniisip natin, we have full control of our brain. But we don't. If we had full control of our brain, edi wala na tayong hypertension. You could just tell your blood vessels to work properly. Yes. And then you can just I don't want this tumor in my brain to grow. Sige, just get it out. Pero ito, in terms of behavior if we had full control of our brain, edi we don't have to study. You just stick the book to your head. It's gonna get absorbed, diba? So, no, we don't have full control of our brain. There are things happening then sa brain natin in relation to yung pinaka-genes natin, Okay. yung mga past experiences natin, and how we develop into adulthood, and then yung mga challenges din natin that we are experiencing in the future then. So there are a whole lot of factors, pero it's better explained and better Treated also. managed by a mental health professional. And this is sometimes where the medicine comes in. For example, Doctor, there are medicines naman that Yes. helps your brain do better or stabilizes your brain. Yes. Kasi you can't control it. Like you're right. Pag high blood ako, syempre may maintenance yan, di ba? Pag Yes. may diabetic ako, meron din yan. Yes. And kasi yung fear ng mga tao, what if maintenance ko to? But just like hypertension, you can't cure hypertension. You have to take it as maintenance. Or once you're diabetic and you're told to take medications, you have to take these medications. So there are many conditions out there na, we probably have to carry for life, but there are ways to manage yung symptoms din natin para we're able to live a productive life pa rin. Well, sa kultura po nating mga Pilipino, madalas po sinasabing mahina lang ang loob ng taong ito, may pinagdadaanan. Paano po
natin mababago ang ganitong stigma tungkol sa mental health? Well, Nina, sana instead of judging yung mga patients naman natin, sana let us exert effort to understand ano yung pinagdadaanan nila. Kasi each story is a totally different perspective from each person naman din, and it has a different meaning for each person. So instead of labeling na ang hina ng loob ng taong to, we would like to understand ano kaya ang pinagdadaanan niya and how can I support my friend. So sana we exercise more active listening than nagjo-judge na tayo. Sana we are more open to support kaysa we allow them to withdraw from society. Sana we remind them that you are there kaysa you have your own notion of what suicide is. So kaya't we are talking about this, we are recognizing the problem every year because we want to help our kababayans with this type of problem. It is part of it is a symptom, it is part of mental health condition. Kaya mahalagang tandaan, hindi ka nag-iisa. Sa pagbibigay halaga sa mental health, natututo tayong pakinggan at damayan ang isa't isa. Muli, maraming salamat kay Dr. Catherine Tan sa kanyang pagbabahagi ng kanyang expertise at pag-asa ngayong umaga. Up next sa Power Pause, isa namang seryosong sakit na malubhang nakakaapekto sa ating mga alagang aso at pusa. Tatalakayin natin sa pagbabalikan ng programang numero 1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy, tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga, dito lang sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ng mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Hatid sa inyo ang inspiring stories and exciting adventures sa mundo ng sports. Tunghayan ang naging papel ng sports sa personal at profesional na buhay ng ating atletang Pinoy. Live better! New at fun activities naman ang ating susubukan na perfect for beginners at thrill seekers. Sports Trip with teammates Mix Siozon and Sheila Salaysay. PTV Sports Weekend.
Sabado, alas 4 ng hapon. Dito lang sa PTV. Alam nyo ba na hindi lang tayong mga tao ang maaaring magkaroon ng cancer, kundi pati rin ang ating mga alagang aso at pusa. Isa ito sa mga seryosang sakit na dumadapo sa ating pets na madalas hindi agad napapansin ng mga pet owners. Kaya mahalagang magkaroon tayo ng tamang kaalaman kung paano ito maiiwasan, matutukoy at magagamot. Kaugnay niyan, makakasama natin ngayong umaga ang veterinarian na si Dr. Zara Rosuelo. Magandang umaga po sa inyo, Doc Z. Good morning, Ma'am Nina. Okay, Doktora, gaano ba kalaganap ang kaso ng cancer sa mga aso at pusa dito sa Pilipinas? So, I'll just put into numbers. No? Siguro, 2 to 3 out of 10 dogs more than 10 years old ay maaaring magkaroon ng cancer. Ganun siya. So, it's more common ba than we think? Yeah. Oo. Primarily because humaba na yung lifespan ng mga pets natin. Yes. And sabi nyo, 10 years old and above. Above. So, sa mas matandang mga aso o pusa. Oo. Geriatric patients natin. I see. So ano po ba yung mga pinakakaraniwang uri ng cancer na tumatama sa ating mga alagang aso at pusa? So for both dogs and cats, yung lymphoma is number 1. Okay. Napakahirap din nitong i-diagnose kasi it's cancer doon sa mga blood cells ng ating pets eh. So wala ka initially na makikitang symptoms, not unlike yung mga common natin na mga lumps or bumps or yung mga tumor na mga bukol-bukol na you can easily see or notice doon sa ating mga pasyente. However, with the recent advancements sa science, kaya mas marami na tayong pets na nadadiagnose with cancer. Okay, meron po bang mga early signs o symptoms na dapat bantayan ng ating mga pet owners, Doktora? Yes. So kasi hindi natin to maiiwasan, Ma'am Nina eh. It's something na hindi na prevent with vaccination. Okay. Diba? Even if your dog has lived a healthy life, yung 10 years niya na nabubuhay siya, and then all of a sudden, nung matanda na siya, biglang magkakaroon pala siya ng cancer. No? It could be genetic. It could also be, some researches says na second-hand smoke from the owners, mga factors, mga risk factors. Pwede rin pala yun? Yes, Okay, oo. second-hand smoking? So ano, lung cancer, ganyan Yes, po? pwede Opo. no. So, sa dogs and cats, yung main reason kung bakit nadadala yung pet sa clinic at nakikita na meron silang cancer is because malaki na yung tumor or meron na yung bukol yung ating pet or talagang severely naging kakeksik na or pumayat na ng husto or nag-lose na ng weight yung ating dogs or cats. Doktora, meron po bang mga posibleng dahilan bukod sa old age, no? And risk factors, bukod rin dun sa sabi niyong maaari silang victim pala ng second-hand smoking, baka may iba pang mga maaaring maging cause na nagpapataas ng risk para sa ating pets? Namamana rin po ba ito? It could also be genetic, no? Okay. Kasi some dogs, yung mga, like sa retrievers, if the parents, isa doon sa parents had history na nagka-lymphoma sila or mammary tumor, then possible doon din sa mga puppies ay merong mag-a-arise na meron ding cancer. So, genetically, they could also be predisposed, no? Ang isa pa, ang pwede rin is yung breed disposition. Minsan, meron eh. Meron talaga na pare-parehas, ganito, testicular tumors, gano'n. Pero in general, parang every dog or cat can have yung risk ng cancer. Alright. At kung sakaling may hinala ang pet owner na naku baka may cancer na tong alaga ko, ano po yung mga dapat niyang gawin agad bago sila magpanic? So meron namang mga signs and symptoms. May mga early signs and symptoms yan, no? So physically,
pwede tayong mag-palpate. Pwedeng hawakan nila yung katawan ng kanilang pet pag nanonood ng TV, nagpapahinga sa gabi, nakahiga na sa kama, katabi man nila yung pets nila pag natutulog. Pwede nilang kapain yung mga katawan. Meron bang mga maliliit na bukol? That's one. So, hindi naman lahat ng bukol natutubo. Yun yung tinatawag kasi natin neoplasm, no? So, when we say neoplasm, ito yung mga aggressive na growth doon sa mga cells ng ating mga pasyente. So, pwede mo makakapayon, pero hindi necessary na yung neoplasm na tumubo na yun o yung tumor na tumubo na yun ay agad-agad cancer. Kasi there's two types eh. So, there's benign. Pwedeng ito yung benign, oo. mas mabagal siyang tumubo siya pero hindi na siya aggressively na lumaki. Okay. Hindi siya kumakalat sa ibang parte ng katawan. Hindi rin niya parang na i-impede yung natural or normal na function ng ibang organs na katabi niya. Pero there's also one type, yun yung tinatawag na nga natin na malignant na tumors. And most of the time, ito na yung cancer. So, ito yung mga cells na aggressively, unpredictable tong mga cells na to. Hindi natin ma-predict kung mabilis ba siyang lalaki o hindi na muna siya lalaki. And then all of a sudden, from maliit, biglang pop, biglang sobrang laki na siya. So, yun yung tinatawag na talaga nating cancer. So we can only determine kapag nag-biopsy tayo. Ayun. No, cytology. Okay. So, paano po ginagawa ito? How do we diagnose for sure na teka, cancer na to for sure? So, pwede tayong kumuha ng sample from doon sa tumor na yun, sa growth na yun. Kukuha kayo ng parang biopsy oo, nga. biopsy Opo. siya. So, a part of that, and then we send to the lab, and then titingnan yon ano yung mga cells na doon. May mga cancer cells ba na present doon? Meron ba doon mga cells na mabilis na mag-reproduce yung nucleus, yung mga things like that. Okay. At pagdating naman po sa treatment, ano-ano po yung mga available options para po sa ating pets? Meron po bang option na chemotherapy, surgery, tulad rin sa tao, no? Dahil sabi nga nila ngayon, ang cancer hindi naman ibig sabihin cancer, death sentence na yan di ba, Doktora? Yeah. With advancements sa science, same na rin. Parang sa tao din, meron tayong chemotherapy na ginagawa. Okay. Ako, I advise my clients, lalo na kung mga small lumps and bumps pa lang, as early as that, i-remove na natin para hindi na siya umabot sa point na medyo malaki na. Ngayon, kung hindi naman confident yung may-ari na ipa-remove, then babantayan mo yon na hindi na ba siya lalaki. So, usually, we can do surgeries to remove easily, and then pwede rin tayo mag-chemotherapy. In other places sa ibang bansa, meron na tayong radiotherapy na ginagawa. So, okay. yes, it applies parang sa tao din, Okay, and Doktora, ano po ang maipapayo ninyo sa mga pet owners na nanonood ngayon para naman po maiwasan ang chance na magkaroon ng cancer ang kanilang mga pets? So, ang key talaga when it comes to cancer or malignancy ay early diagnosis. The earlier yung stage ng cancer na ma-detect natin, stage 1, stage 2 pa lang, localized pa lang siya, hindi pa siya nakaka-affect doon sa ibang body parts or hindi pa siya nagme-metastasize to other lymph nodes or other organs, the earlier na ma-diagnose ay mas mabilis din tayo na makapag-intervene. So, pwede na tayo agad na mag-chemotherapy at saka mag-surgery kung pwede na. Pwede natin, kung apparently healthy naman or fit naman na mag-undergo na anesthesia yung ating pet. Or kahit hindi siya fit, syempre may calculated risks yon. Pero kung parang kailangan na talaga natanggalin yung tumor o yung bukol, then the earlier na matatanggal siya, na mas maliit pa siya, edi mas maaagapan natin yung sakit. Okay. At panghuli, Dok, sa kabila ng diagnosis nga ng cancer, paano po natin may bibigay bilang mga pet owners ang best quality of life para po sa kanilang aso o pusa sakaling they're undergoing this kind of illness? Actually, Ma'am Nina, ang mas challenge talaga sa amin when we diagnose is how the owners would accept. Kasi yung mga dogs, yung ating dogs and cats, hindi naman nila
alam na may cancer na sila eh. Yun lang, minsan, masama siguro ang pakiramdam nila, pero yung thinking na, uy, kasi iba yung iba yung Yes. impact eh, di ba? Pag Oo. sinabing cancer Minsan eh. sa tao talaga sa tao, nadidepress eh. psychological Oo. talaga. Malaki yung factor. Pero lagi ko sinasabi sa mga owners, di ba, itong mga aso na to, hindi nila alam yung cancer. Yes, they could have these mga tumors, lumps and bumps, feeling nila may sakit sila, but they don't know. So, yung effect ng chemotherapy sa kanila, hindi ganun ka-depressing compared sa mga tao. And wala silang side effects na nakakalbo, walang ganoon. So, okay. most of the time, ang mga adverse effects or side effects ng chemotherapeutic drugs ay nakikita cellularly. Bumababa yung WBC, medyo nagiging anemic sila, pero cancer can also cause anemia eh. Sometimes vomiting, diarrhea, gastrointestinal in general. see. So, minsan magiging depressed sila for some time, pero after nun, so pababalikin mo na naman for chemotherapy, okay na ulit yung aso, pwede na naman siyang mag-chemo. So, most of the time, ang talagang kailangan natin na alalayan tayong mga veterinaryo ay yung mga may-ari. Para mag-guide natin yung mga may-ari, paano natin pare-parehas na tutulungan yung ating pasyente na may cancer. Alright, ako maraming salamat po, Dr. Zara Rosuelo, sa pagbabahagi na inyong kaalaman at payo tungkol sa cancer sa ating mga alagang aso at pusa. Thank you, Doc. Thank you po. Abangan mamaya sa Healthy Bites. Isang Vietnamese cuisine naman na ang ihahain namin sa inyo. Hatid ng ating guest chef sa pagbabalik yan ng programang number 1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Are you up for a quick snack na mabigat sa tiyan? Hanggang dulo may cheese pa rin. Di tinipid! Tara na! Dahil Eats Fun goes to Caloocan! Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario para tikman ang mga sulit na food on the go. First time ko makakatikim ng ganito na malambot na malambot. Eats Fun. Ngayong linggo, alas 10 ng umaga. Hindi na nakapagsalita. Kumain na lang ng kumain. Dito lang sa PTV. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe. Tandaan ang blow baguettes, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali. Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking nakacharge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light. At dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ng pasensya at huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo. Usapang street food na may international flavor, isa sa mga paborito ng maraming Pinoy ay ang Vietnamese sandwich na tinatawag na banh mi. Simple man tingnan pero bawat kagat ay may explosion of flavors. Kaya para turuan tayo kung paano gumawa niyan, sasamahan tayo ni Chef Kim Paderes dito lang sa Healthy Bites. Thank you, Nina. Magandang umaga sa inyo. Ito po si Chef Kim. At ngayon ay gagawa tayo ng easy healthy recipe na swak sa buong family. Ito yung tinatawag na banh mi chicken. Tara, let's start.
Una-una po, kailangan po natin ng banh mi bread or French baguette. Kung wala po kayong mabilhan, meron po tayo sa mga grocery, ganyan. Kaya sa mga bakery po, pwede po kayong magdalang din. Then kailangan po ng butter, lalagyan lang po natin siya, pero hindi ko na po papakita. Kasi nakatas na po namin doon. Ito pong liver pate, lettuce, pickled vegetables, chicken plus, tsaka yung choice of meat natin, chicken, pork, or beef. Ito pong mayonnaise and hot sauce. Pwede rin po tayo maglagay ng mga herbs like basil or bonsoy, kinchay. Kayo na po bahala kung ano po yung available. Liver patay natin. Spread lang po natin sa bread natin. Then, lagyan po natin ng lettuce. Ito pong ano natin, pickled vegetables natin. Ito, pwede po kayo gumawa nito sa bahay. Meron po tayong carrots, cucumber, and singkamas. Lagay lang po natin ganyan. Then yung meat po natin. Then lagyan po na mayo. Hot sauce po. Ito pong chicken plus natin. Then lagyan po natin ng mga herbs. Yung available lang po ngayon, basil. Pwede siya sa mga bata kasi may gulay siya. It has basil and lettuce. So, balance siya. Very healthy pa rin. At ito na po ang ating chicken banh mi. Napakadali lang nitong gawin. Healthy at swak na swak sa panlasa. Again, ito po si Chef Kim. Back to you, Nina. Huwag naman palampasin mamaya sa Fit Zone, ang panibagong easy workout routines na ituturo sa atin ng ating guest fitness coach. Sa pagbabalik yan ng programang top priority ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric over and above the debate, ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yung mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes at Huwebes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Paglaki ko, gusto ko po maging astronaut. When I grow up, I wanna be a doctor. Gusto ko pong makatulong sa aking kapwa. Sa bawat pangarap ng kabataan, ay mayroong gurong gumagabay upang maging abot kamay ang mga ito. Isang pagpupugay sa ating mga bayaning guro. Happy National Teachers Month. Busy ka sa work, school o kahit sa dami ng gawain sa bahay, hindi excuse ang pagiging inactive. Dahil kahit nasa bahay ka lang, pwede ka pa rin maging fit at healthy. Kaya naman ngayong umaga, hatid namin ang mga easy workout exercises na swak sa buong pamilya. Dito yan sa Fit Zone. Thank you, Nina. Hi everyone, again, this is Coach Ann Anyag. No equipment, no problem. Gamit lang ang isang towel. Matuturuan ko na kayo ngayon kung paano makakahanap ng 5 simple exercises na pwedeng gawin sa bahay o kahit sa opisina. Kaya tara, let's get into the Fit Zone. Simulan natin today with your legs push and pull workout. Perfecto for a total body workout. Gamit lang towel.
towels. Simulan natin with your squats. Again, feet slightly apart. Kapantay lang ng shoulders. Make sure na naka-tension lagi yung hawak mo dun sa towel, ha? We're gonna bend your knees, put your hips back, and then bring your towels up. Like so. Okay? Gawin natin siya 5 times. Ready? In 3, 2, 1. Let's go. Itong workout na to, nakaka-work siya ng lower body and ng upper body mo. So imagine, na-work niya na yung legs, yung glutes, yung shoulders, yung chest. Yes, di ba? Last one. Alright, very good. Next workout naman na gagawin natin, kanina, pataas. Ngayon naman, paharap naman yung press natin. Okay? Same with the squat. Uulitin natin siya. 5 reps in 3, 2, 1. Let's go. This is your squat to front press naman. Malaking tulong itong mga workouts na to para saan? Kapag nagtutulak ka ng groceries, nagtutulak ka ng kama, or nagliligpit. So, importante talaga na yung mga workouts na ginagawa mo sa bahay, makakatulong din sa functionality ng katawan mo hanggang sa pagtanda. Alright, 3, 2, 1. Very good. Next movement natin, we're gonna go for your deadlift to row. So, side bilang ako ng konti para sa inyong lahat. Okay, feet slightly apart again, starting position. You're gonna bend over. Make sure to keep your back straight all the time. Okay? And then, yung towel, hahatakin mo lang siya papunta sa iyong puson or sa bewang. Okay? Keeping your elbows close to your body. And then, tatayo ka lang ulit. Okay? Simulan natin siya. Try natin 5 beses. 3, 2, 1. Let's go. Bend over, pull, baba, at tatayo ka lang ulit. Okay, ulit natin. Bend over, hatak, baba, at tayo. Okay, napakalaking tulong ng mga workout na to. Kasi bakit? Kapag nagbababa ka ng mga groceries mo, nagbababa ka ng bata, right? Or nagbababa ka ng mga documents sa trabaho. Paulit-ulit lang, papalakasin natin yung likod mo na rin. Alright, last one. And recover tayo. Next movement. Ang gagawin naman natin, lagyan natin ng konting puwersa. We're gonna go for your squat to front kick. Squat to front kick. Okay? Try mo na mas mataas yung sipa mo. Kapag di naman kaya, no problem. Simulan mo lang with a low kick. Alright? Gawin natin. Lagyan natin ng puwersa yung ating mga paa. Ready tayo? In 3, 2, 1. Let's go. Kick. Ito yung mababang version para hindi naman masyadong nahihirapan or nag-challenge ka agad. Again, you can do it one small step at a time. Basta remember, something is better than nothing. Tandaan mo yan. Kaya mabuti na magsimula ka na ngayon ng healthy lifestyle mo habang ikaw ay bata pa. Very good. Last 3, 2, 1. Recover tayo. At, syempre, ano bang pinaka-perfect na legs, push and pull na workout? Gawin natin ang burpee. Maraming taong nakatatakot dito, pero sa totoo lang, simple-simple lang siyang gawin. Gawa tayo na beginner version. Bring your hands up. Squat ka lang ng konti. Yung kamay, lagay mo sa sahig. Plank position, high plank position. And then, babalik ka lang. And then, tiptoe lang pataas. Alright? Gawin natin siya 3 beses. Ready for the challenge? Let's go, Fit Zone. 3, 2, 1. Let's go. That's 1. Galing, di ba? Again, you can always start 1 step at a time. Okay, last one na tayo. High plank. Alright, recover ka na pagkatapos niyan. Again, napakasimpleng mga workouts. No equipment, no problem. Basta ang importante, magsimula ka na ngayon dun. And that's it. Diba? Napakasimple lang. Hindi kailangan ng sobrang daming equipment para magsimula ng healthy active lifestyle mo. Again, this is Coach Ann Anyag. Maraming salamat sa lahat ng mga jumoin today. Back to you, Nina. Mamaya naman sa #FamBam, bibisitahin natin ang vegan restaurant na perfect tambayan ng buong pamilya sa pagbabalik ng programang nangunguna sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki Workshop na. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay.
PTV. GADWatch, Anti-Violence Against Women and Children Act. Anti-Violence Against Women and Children Act or RA 9262, ang goal niya is to protect women in an intimate relationship or sexual or dating relationship with another persons. Ang accused or alleged accused pagdating sa anti-VAUC law would be the man or any woman in a relationship with another woman. Yung mga abuse na pinapenalize natin under this law, pananakit sa kababaihan, psychological abuse, emotional abuse, and economic abuse. Pag sinabi nating economic abuse, yung hindi pagsustento or pag-prevent dun sa babae ng access dun sa kanilang common funds or common income, or yung pag-prevent dun sa babae na mag-practice ng kanyang profession or magtrabaho. The Women and Children Protection Center is primarily for investigation of cases of violence against women and children, and trafficking. We have our 24/7 Aling Police Helpline sa Facebook page namin, or they can already go directly po sa pinakamalapit or yung may area of jurisdiction sa kanila. Base sa data ng DILG, 92.85% out of the 42,044 barangays already have functional VAUDES. 25,288 naman has been assessed. Please, sa mga kababayan namin na pwedeng naging witness, kung hindi man naging victim ng mga ganitong mga crimes, please feel free to call yung helpline ng Women and Children Protection Center, and we'll be more than happy to serve. GADWatch, HealthWatch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa rabies. Ang rabies ay isang mapanganib na viral infection na naisasalin sa tao sa pamamagitan ng kagat o kalmot ng isang infected na hayop. Kabilang sa sintomas nito ang lagnat, sakit ng ulo at paghihina, pananakit, pamamaga at pamamanhid ng sugat. At kapag lumala, ay maaaring makaranas ng pagkairita, pagkalito, pagdedeliryo at halusinasyon. Takot sa tubig at hangin, pananakit ng kalamnan at panginginig, at pagkaparalisa. Maaari namang malaman na may rabies ang isang hayop kapag ito ay nagbago ng ugali at naging agresibo at matatakotin. Labis na naglalaway, nagkaroon ng takot sa tubig at liwanag, nanginginig, at nahihirapang lumakad. Ito rin ay maaaring mamatay sa loob ng 10 araw matapos makitaan ng sintomas. Upang maiwasan ang rabies, pabakunahan ang mga alagang hayop taon-taon. Huwag silang hayaang gumala sa kalsada at iwasang lumapit o hawakan ng mga di kilalang hayop. Maaari rin kumuha ng pre-exposure anti-rabies vaccine ang mga individual na may mataas na posibilidad ng exposure gaya ng mga veterinarian at may-ari ng pet shop. Kapag nakalmot o nakagat ng hayop, hugasan agad ang sugat gamit ang tubig at sabon nang hindi bababa sa 10 minuto. Lagyan ito ng antiseptic solution at kumonsulta agad sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center sa inyong lugar. Mahalaga rin kumpletuhin ang required doses ng anti-rabies vaccine at obserbahan ang hayop sa loob ng 2 linggo para sa mga sintomas. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Minsan, ang hirap maghanap ng kainan na swak sa lahat, di ba? Lalo na kung may health conscious, may picky eater, at may certified foodie ka sa pamilya. Pero dito sa binisita naming restaurant, lahat yan solved. From vibrant vegan dishes hanggang comfort food na guilt-free. Siguradong busog ang tiyan at masaya ang bonding moments. Kaya tara, silipin natin yan dito sa #FamBang. Makulay ang buhay sa gulay. Isa lamang yan sa ino-offer ng isang vegan restaurant na perfect kabady para sa inyong healthy lifestyle. Tara na at ating tikman ang kanilang go-to vegan comfort food na matatagpuan sa Makati City. Nowadays kasi
marami nang nagkakasakit. Yung buhay ng tao, instant na lang. Naging advocacy namin actually ng misis ko na makatulong sa mga tao to live healthier. Also, we want to reduce or kung kaya matanggal na yung violence na naidudulot natin sa mga ibang living entity or animal particularly, mabawasan yung violence against animals. Isa sa top priority ng kanilang kainan ang mag-serve ng masustansya at hindi kinakailangang gumamit ng karne. Kaya naman, lahat ng kanilang sangkap ay plant-based. Maa-amaze ka talaga dahil ang alternative ingredient na ginagamit nila ay nagmula sa gulay. The uniqueness of this business or etong yung mga in-offer namin is that when you eat here, para ka rin hindi mo mamimiss yung mga meat na kinakain mo. Like yung kaldereta, yung sisig, yung dinuguan, meron pa kaming lechon kawale, may grilled liempo. So, yung uniqueness nito is yung kumakain ka ng healthier pero hindi ka nakaka-harm ng animals. Dahil sa kakaibang konsepto ng kanilang kainan, hindi pa rin mawawala ang mga paboritong pagkain ng kanilang customers. Tulad ng adobo, tofu, sisig, malunggay, dilis, dinakdakan, barbecue at marami pang iba. We started way back 2007 pa sa garahe lang nung biyanan ko. Pero at that time, we are not yet registered. So, the business was registered year 2017 until now. We've been operating for 9 years already. Ang food business na ito ay nagsimula bilang home-based sa garahe ng kanilang tahanan. Kaya naman malapit ito sa mga tao at naging tampok sa panlasa ng kanilang customers, dahilan kung bakit hanggang ngayon na ay patuloy pa rin ang kanilang maayos na operasyon at masarap na pagkain. Mga bestsellers namin, we mimic the usual Filipino dish like kaldereta, sisig, dinakdakan. So those are our bestsellers. So kare-kare, Korean barbecue, mabili rin sa amin. Pero meron kami isang product na sobrang bili sa amin. Tapos sobrang simple nung dish. Ang tawag sa kanya is malunggay dilis. So, it's just malunggay leaves na deep fried, then sinote lang namin sa sugar and soy sauce. Naglalasa siyang parang dilis. Alam mo yung dilis na matamis na maanghang. Ganon. So, nung una actually, ang tawag lang namin sa kanya is crispy malunggay. Yung mga customer namin na ang nag-suggest na tawagin itong malunggay dilis kasi lasang dilis daw siya. Napusog ka pa? Pang #FamBam, ang sarap at masustansya hatid sa atin ng best vegan combo na dito nyo lang matitikman. At dito na po nagtatapos ang ating health talk ngayong umaga. Pero hindi dito nagtatapos ang ating journey sa pagiging healthy ha. Every day is a chance to choose wellness. Kaya't piliin natin ang tamang pagkain, sapat na pahinga at regular na ehersisyo. Tandaan, ang simple steps today can lead to a healthier tomorrow. Ako si Nina Corpuz Rodriguez, isang wifey at mommy ang kaagapay nyo sa mga napapanahong isyong pangkalusugan. At ito ang Health at Home.